Tayo, pagtaas ng grade ko. Sabi mo, isa ko ng pera. Nasaan na? Wow, anong vlog yun naman, anak? Sige, bigyan ko ng pera. Ano ba grade mo? 97, Nay. 97? Yes, lang. Oo, 100. Mukha na 97 cents dyan. Oo. Thank you, Nay. Nakakamotivate ang mga aral. Anak, pupunta din mo yung tita. Chicken garlic mayo. Lasang ano, French fries. I am a human calculator and I'll be performing some speed mental calculation. 46 46 plus, plus 23 23 plus, plus 89 89 plus, plus Number? 25 plus, plus 14 14 plus, plus 76 76. Okay, Kay Kionas ulit. plus Okay, let's go on to some multiplication. I really actually did Pag-deliver na kayo guys. 45 45 times times 1 305. Order kayo, pick up. Okay, let's try division. Give me a 3 digit divided by 1 digit and try using odd numbers so that you get those decimal points in the back. Okay. Let's go 589 589 divided by 7. 589 divided by 7. 84.1. Let's say it together, okay? 84.14285. I-rate natin siya. Kaya saan sa punan nyo to? 9/10. Gago ka nga pala yung sinampay yung short kitala. Nandun na, kunin mo nga. Kung maghihila mo sa ikaw gusto ka na rin. Tapat na biyan. Kaya Aldun, tangin na kalimut. Ay, ito pala. Pinasok kasi nagpasok. Medyo nila pa ng ganyan eh. Ayaw ng kanin? Gusto lang patak? Ayaw ng kanin. 9/10. Aliw! Nag-live pala. Hindi live yan, video. Tyler! Tyler, be! Tyler! Bobo. Tyler! Baro ba? Tyler, sino yung nandun sa taas? Tyler, sino yung nandun? Ay, nakalimutan na oh. Wala. Ang gama daw kayo dun, gano'n kayo dun. Ano ba, Tyler? Ano? Bakit? Bakit? Uy ka. Dito ka kay Tati. Sino mo yung charge mo, batas oh? Yeah. Wala ka talagang sawa kalalaro. May pasok pa bukas, bukas naman. Ulan daw. Wala ka palaro ng laro eh. Halika nga eh. Ano ka rin sa garo? May pasok bukas. Ayaw pa umuwi eh. Siya, doon ka muna. Sige na. Ulayin natin si Mama. Halika na. Ayun na si Mama. Tapos na. Asan na yung bimpo dyan? Ilagay ko doon. Sabi nga doon na cellphone. Asan yung bimpo dyan, be, kanina? Ilagay ko dyan sa cellphone. Nood ka? Am ka? Oo. Oo, ano? Siya sa phone mo. Malap Siya. ko pag may am. Ika ka. Ay, good. Makaya ba siyang balat? Kanya-kanya pala kami punta doon eh. Kumain. So, hi ka daw, hi. Pero mo, hi. Kagat-kagat. Pero mauna na sila kung Sarap. Sarap. Okay ka daw pag masarap. Hindi, okay ka. Okay. Okay ka pag masarap. Ikaw kay ganun. Ganun mo kamay mo. Diba dinilaan mo? Tapos ganun ka ganun. Okay. Ikaw. Dali na. Okay ka muna. Sabi ka, hi. Sabi mo, hi. Bayan, kain naman ng kain. Sabi mo, hi. Yan. Kasi okay ka. Dali. Okay. Sarap. Very good. Am pa. It's Hollywood, California, because it's more like a tourist trap. Kumain kang kanin. Ha? Ano yun? Kaya na kayo sa labas. Kumain po na sa akin. Personally, I don't know if this is Kumain po na sa tata. Hindi siya dami ko. mabunga nga yan. Uwi na kayo din. Yung na-feel mo. Kanin. 72% of people
May bisita kami, guys. Bisita ka ba? Ha? Gusto mo pa ito? Wow, nagustuhan ng bebe namin, ah. Sarap ba? Sarap? Sabi mo, sarap. Sabi mo, sarap. Sarap. Kalat mo, be. Ano ba yan? Susubo ako, eh. Kibigid ay ng buk-tuk-tuk. Babae. Lagkit ko na. Paid ka ng paid, eh, oh. Huwag mo punasan, eh. Akala ko lalaki yun. Meron pa? Gastos yan 10,000 yun. Gusto mo pa? Gusto mo pa? No. Ay, meron pa. O, sige. Sunod na lang kami dun. Hati nyo na. Hati muna kayo. Diretso namin, wait. Ngap. Hindi kami ni Tyler, diretso namin. Mamam! Mamam daw. Na lang siya. Sabi mo kay Papa, mamam. Mamam! Sabi mo, Papa, mamam. Umalis sila eh. Kaya sila bumili. Ampon namin, guys. Ampon. Kulot! Ano na kayo? Bakit ka daw? Paano yung gano'n mata mo? Paano yung mata mo gano'n? Paano daw? Hindi yung dati ginawa mo? Ha? Hindi man ganyan yun. Hindi ka masaya ko. Mamam ka na. Gawin na kayo Layo naman, matapon mo sa akin. Ano yung sa atin ulit? Ay, isang oras pa. Am-am ka pa? Na? Am-am ka pa? Chicken? Gusto mo chicken? Galing ah. Ay, sarap. Ay, Roberto, yung susubo ako eh. Na ano mo, inarang mo. Okay lang pa. Kalat na tuloy. Ipapasok yung mga marunong lang eh. Ah, si Papa. Ang Papa mo? Ayun, Papa. Alam naman nila. Kulang kami. Ay, ba Papa mo? Totoo mong Papa nasa heaven na, di ba? Am-am ka pa? Am-am? Meron pa? Bikuanin mo pa nga kami kanin, be. Kay kuya na pala. Ay, isa pa sa may gatas. Iwanan niya lang doon sa labas eh. Tinakagulan. Bam, bikuan mo kanin. Ay, Cellphone iniwanan mo. niya sa labas yung cellphone. Buti nilapot yung Jennifer. Ano pa naman si Tuto. Bago ka talaga, Tyler, ha? Ay, wait si Pag sa'yo ng Mama. Jennifer, nakita yung mga picture. Yayan mo naman, nak. Nagre-rate kami. Sa loob, hindi ko alam na lumabas. Nagbablog kami ni... Ay, kuya, si Kay na yan. Yun na atin, oh. Pahiram eh. Ayun natin, oh. O, tama na yan, be. Kunti lang. Sabi lang totoo yun. Pango. Ha? Ano yan? Bago yan. Oo. Ikwentas mo lang kayo sa labis. Sarap. Init. Sumubrang ganda mo na. Init. Dino. Ang sexy mo pa. Ba't na kayo Oo, pupunta? susundin na lang namin. Sa punta. Gondo. Ikaw. Nagkit ko na, be. Punas ka niyang punas, be. Labuhan ko to eh. Hihiga ako. Wala nang mamam, be. Ikaw ulit kay Papa mo. Mas madudumi yan pag mga ganyan. Papa. Plastic. Sino? Sabag na. Akala ko sa akin eh. Daya mo. Ako pa nga muna eh. Hindi ba tayo nakasasakyan? Daya mo. Ang layo kasi ni Papa maglagyan ng tubig eh. Sama ka niya. Pa? Pulos na ako ng pulos. Ay, minum ka pa tubig eh. Na. Ano ba? Ito nga chicken, oh. Pag ganyan tayo, huwag naman ako magdumol. Ako ang sinira naman. Sige na, babay ka na. Bye-bye. Dito. Ikaw. Babay ka sa kanila. Busog na tayo. Busog. Bye-bye. Huwag mag-stop.